Ito ang Bicol Natural Park na isang protektadong lugar na matagpuan sa mga lawigan ng Camarines Sur at Camarines Norte. Una itong idineklara bilang isang national park taong February 13, 1934 na may tinatayang 4,225 hectares. Ito ay sa bisa ng Proclamation No. 657 ni Governor General Frank Morphy. Ngunit hindi tumagal, mas pinalawak pang nasakupan ito sa bisa naman ng Proclamation No. 655 na pinirma ni Presidente Manuel Quezon na may kabuuan lawak na 5,201 hectares. At pagdating naman ng taong December 29, 2000, ito ay nireklasipika bilang Natural Park sa bisa ng Proclamation No. 43 ni Presidente Joseph Ejercito Estrada. Ngunit hindi nyo ba alam o pwedeng alam na ng ilan ngunit hindi pa ng karamihan na mayroon dito na natagong yaman na dinadayo ng mga turista? Ito ang Bahay River, isang ilog na sobrang linis at lamig ng tubig. Malaya man ito sa iba ngunit sulit naman pag naabot. Kaya halika, atin tuklasin ang natagong yaman ng Bicol Natural Park. Alright guys, so nandito kami ngayon sa boundary ng Camarines Norte at Camarines Sur, dito lang mismo sa Maylupi. So ito yung bagong tulay dito at ito naman yung lumang parang landmark na kung saan nakalagay yung highway boundary Cam Norte. So lumang luma, ito naman yung lumang tulay at ito yung bago. So papasok tayo dito sa may Bicol Natural Park. So ito yung mapa. Dito tayo sa number 1. You are here. Meron siya ditong campsite and then meron siyang mga numbers dito. So papunta tayo dito sa may Bahay River. Simula dito sa gate 200 meters. So maglalakad muna tayo ng konting minuto. So yan, Bicol Natural Park. Dito naman yung information area. So ayan si ma'am, kinausap namin kung pwede mag-vlog lang kami sa loob. So kung may kita yung loob, grabe, straight na straight yung daan. Tapos dito sa may gilid, dyan na yung karugtong ng Bahay River. So kung may gilid dito, halos lahat kahuyan. Pero medyo basa lang dito kasi yung panahon natin talagang halos ulan ng ulan dahil nga sa bagyong Ramil. So kasama ko ngayon si Alvin at syempre si Richard the Great ng Santa Cruz, Naga City. So medyo madulas yung daan, kaya kailangan natin magdahan-dahan dito, lalo yung mga bata kasi ayun, ang babagsakan nyo dito is bato. Lamig ng tubig dito. Oo, diba? Mapapansin nyo na rin dito ang naglulumaan mga upuan na talagang kinapitan ng lupa at lumot na parang wala nang gumamit o hindi na napakinabangan pa matagal ng panahon. May mga park din dito so problema, madumi na rin. So doon ang tayo diretso sa may tubig. Actually nagpalipad akong drone kaso biglang umulan. Buti nga na ibaba ko agad yung drone, mabilis yung galaw niya. So dito, in case na gusto mong pahinga, pwede rin dito sa may gilid. Ayan. So papunta pa saan? Sa kinakatian namin ito ay wala kaming ideya kung saan kami direksyong pupunta. Kung kakanan ba kami o kakaliwa. Dahil wala ni isang signage na magtuturo kung saan ba papunta ang ilog. Na-explore natin kung ano nandito. Ang Bicol Natural Park ay hindi basurahan. Kaya yung mga basurang dala nyo, dalhin nyo uli, pabalik. Ano yan nandito? Saan tayo? Diretso pa. Meron daan doon sa unahan. Kita nyo, laking kahoy yun. Habang tinatahak namin ang daan, napahinto ako dahil sa ganda ng puno. Puno na nag-iisa na talagang nakakaagaw pansin sa mga taong dumadaan dito. Ito yung Bahay River. Pero dito pa dapat dumaan o doon sa kabila? Dito. So nakita ko na yung spot sa drone. So para siyang dam. Siguro sobrang lamig ng tubig dito. Sabi ko ng kahoy. Buti nga hindi pa bumibigay yung mga punong kahoy dito. Sabi, ang lakas ng bagsak ng tubig. Hindi ako dyan maliligo. Siguro tayo na ng tao dito. Wala nang iba.
Ano, kung makikita nyo, halos yung putik nasa pa ako na. Meron pang tao. Ayun oh. Grabe, ang lakas ng bagsak ng tubig. Malalim yan, hindi pa pwede sa mga bata. So akala ko doon, andaan sa kabila. Buti nga pumunta tayo dito sa direksyong pakaliwa. Nandito na pala tayo. Dahil sobrang lakas ng ulan nakaraan. Kaya ito, makikita nyo, grabe yung agos ng tubig. Ayun, mga kabataan dito. Ayun. Yun oh. So pwede kayo dito magdalang pagkain, inumin, basta yung basura ay dala-dala nyo pa uwi. Kasi syempre yung basurang may iwan nyo dito sa tubigan, madadala hanggang kung saan. Oh. Ayun oh. Lakas. Hatak ng tubig ah. Oh, lamig yung ano? Wala na. Mga motor bang kita pa uli, di magkarigos ka na. Ayun, so ganda lang kasi yung lakas ng agos ng tubig, halos makadala tayo. Ayun, ang lawak. So yun yung nakita sa drone, pagpalipad ko yung drone ko nasa taas, ito yung mismo nakikita niya. Hindi pwede mga bata dito kasi siyempre inanod, papunta dito sa may baba, derderetso yan hanggang doon sa may dulo. Medyo delikado kaya talagang pwede kami pumunta lang dito yung mga adult, tapos yung kaya lumagoy, kayang labanan yung lakas ng tubig. Pero pag bata medyo delikado. Ayun o, mga kasama natin dito. Naalim na, grabe. So dito lang sa may Bahay River, sa boundary ng Camarines Norte at Camarines Sur. So to be exact, pinakadulong bayan ng Camarines Sur Lupi. And yun, nandun na yun. Grabe, ang ganda, liwanag oh. So subok tayo maligo kasi naka-short naman tayo. Let's go! And who's gonna wake you in the morning? And who's gonna keep you when storms are coming? I will always you gonna teach me how to listen. And who's gonna love me without a reason? Alright guys, kanina kasi pumunta kami doon sa may bandang kaliwa. Pero dalawa kasi ang direction dito. Pwede mo idiretso mula doon sa main gate at pwede kang pumunta sa kaliwa. Pero yung kaliwa ay papunta na mismo sa Bahay River. So itong diretsyon ito yung makikita ninyo. So siguro in case na may mga event dito, ito yung ginagamit. Kasi para sa isang entablado na kunyari may gathering, ayan, tapos tropa na gusto talagang malaking area, pwede dito. So siguro ito nga talaga yung purpose. Ayun no. Kaso siguro sa tagal na rin hindi ginagamit ito, kaya ganito na lang, halos nilulumot na yung sahig. Ayun. And then talagang hindi na talaga siya totally ginagamit na. Kasi yung upuan medyo madumi na. And then yung mga semento ay bitak-bitak na rin. Ayan no. At least dito may outlet na makikita. Kasi hindi lang natin alam kung gumagana ba ang outlet na to. Sakan, ito yung design. So meron pa nga ditong switch ng kuryente. Ayan.
Siguro umiilaw nga talaga to. Check nga natin. Wala eh. So siguro sa likod may CR. And so, ito yung purpose yata nito. Tapos yung sa gilid is Bahay River. So, yun. Nakita ko na sa inyo kasi pumunta tayo doon sa bandang kaliwa, hindi natin nakita yung direksyon. So, itong direksyon in case na pupunta kayo dito sa Bicol Natural Park. Alright?